Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Oras po natin, it is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Aragoy! Maluoy ka! Siyempre mga kabisyo, kasama niyo pa rin po inyo abang lingkod. Walang iba kundi ako si Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre kasama ko rin po ang pinakahenyo sa lahat. Henyo. Eden na tender pero juicy pa rin kag naga-rago mo. Otang, sige na, diretso mo na. Pabatiin mo na yung apo mo, si Duday. Ay, Duday, alika nga dito. Bitawan mo yan! Sorry po, Lolo Tanghenyo. Natutuwa lang po ako kasi dito. Kung kahapon po, meron po akong nakitang napkin. Ngayon po, meron ako nakitang bikining itim. Kanino kaya to? Ay, Duday, huwag ka kasi magkambang bubulat-lat dyan. Kanino bang bikining itim niya na ibon? O sige, magbati ka na, Duday, dali. Okay po, salamat po, Uncle Diego. Pero ngayon po, Uncle Diego, hindi po ako yung babati. Kasi meron pong nagpadala ng kanyang voice message. Ipi-play ko na lang po. Ito po ay galing kay Uncle Alvin Pilano. Ito po, oh. Hi, Uncle Jigo! Kamusta? Kamusta? Natutuwa na naman ako, andyan ka na naman. Pakibati nga pala ako sa kaibigan kong si Adan Nacor na taga Taytay, Rizal. Oh. Una, salamat sa araw-araw na pagpapatawa mo. Kumbaga sa simpleng ganun, pero malaking impact para sa amin na nakikinig kami para sa inyo, nababawasan yung problema namin. Parehas tayo na mga medyo may play. Pero okay lang. May problema. Okay lang ako, Jigo. Ingat ka lagi. Ingat. Alagaan ang sarili para naway magpatuloy pa ang pagpapatawa mo sa amin. Yung basta, ang galing mo. Ay, hindi Ang naman galing mo talaga, promise. Hindi naman gano'n. Ay, boss, maraming salamat. Sa totoo lang, kayo pong nagpapalakas sa amin. O, eto, pag-usapan na natin to. Magnanakaw, umiyak. Dahil nahuli ng taong bayan, natakot bumaba mula sa bubong. Tang, logican na natin nga to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Ay, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating maduduko? Aragoy, maluoy ka. Amo na yung balon, sige, ban ko madakpan na ambal na. Madakpan nga gani, dila mo lang, wala lagob. Malinaw po mga kabisyo kasi na nakakatakot yung mga consequence ng kasalanan na ginagawa natin. Pero bakit pa rin po ito ginagawa natin? Well, human behavior is a complex and influenced by a variety of factors. Kasama na po dyan yung individual psychology, yung social norms, cultural influences, tsaka yung mga personal influences. At ito po ang ilan sa mga dahilan. Di ba? Bakit sa kabila ng takot natin, sa consequence ng kasalanan natin, gumagawa pa rin tayo ng kasalanan? Isa po dyan is yung impulsivity.
Kung minsan, yung mga tao po ay nag-a-act ng yung hindi pinag-iisipan na impulsive. Ayan. Kaya nadadali tayo mga kabisyo eh. That leads us na sa mga action natin na later on, pinagsisihan po natin. O, para sa mga ginawa mong kasalanan nakaraan, Manong Driver. Alam mong palalayasin ka ng asawa mo pag nahuli ka na ng babae. Di mo naman ginawa. Pero anong ginawa mo? Pinalayas ka pa rin. Kasi, ng ano setang? Ng lalaki. Aragon! Malooy ka! It is now 36 minutes past 6 o'clock in the evening. Here's Prettier Than Pink with Cool Ka Lang. Right here on 90.7 Love Radio. Sasakyan si Ka.